Whining. This is the whinny of a horse. Please, it's the whinnying sound of horses. Anyways, let's start the video. Hindi ko na malaman kung sinong pagtitiwala ako ng tao. Na magkita kami na yung gana. Ramon, Naked po nga niya pangalan. I like him. He's a nice guy, mabait siya. mabait. Meron ba mabait na bigla-bigla nilang nawawala pagkatapos makakuha ng pera? Yung bang kung sino-sino na gusto pumatay sa kanya